Hey, how's it going guys? So today's video actually tonight, no, kay gabi na. Tonight's video nakaisip ko nga medyo vlog na lang akong ginabuhat. So nakaisip ko karong gabi nga why not magbuhat ko og other nga content. So nga akong naisip nga video karon is tubagon ako tanan ninyo mga pangutana or tanan ninyo ang gipangingon diriya sa Curiouscat na ko nga account. Actually dugay na ko ani nagsugod pero try na kong suguran ron na tubagon mo through video. So, yeah. Ganinang 3 PM ko nag-ask sa inyo guys kung sa inyo ang gusto ipang-ask sa kuha or gusto ipangingon sa kuha. And dili na ko tananon kay taas na siguro ni for the video. So before ta magsugod, make sure to hit that subscribe button below. And don't forget, click that notification bell for you to be updated on my next video guys. And well, karon sugura na to. So let's start sa pinakababa kung unsa jud ang pinakaunang nako nga nakuha since 3 PM. Yeah. So anon ask Kelvin, nakailayan gina-effortan ron. Anon, yes na ako'y gina-effortan karon pero dili pa na ka seryoso. Well, seryoso ko pero like dili pa nga na ka saan na magtubag. Dili pa nga na ka sure jud kay bago-bago pa lang man pod. So yeah. Next, anon ask sex or chocolates. Sex or chocolate? Why not eat chocolates while having sex? Manyak! Actually, ang piliun jud ato is chocolates. Let's not do sex first kay estudyante pa ta. Next, anon ask, ano ang gamot para sa broken heart? Bro, dasal bro. Magdasal ka. Kung kabalo lang ka, unsa ka grabe ang tabang sa pag-ampo. It helped me a lot. It helped me a lot. Next, anon ask, ano gagawin mo pag naiwan mo sapatos mo sa bahay ng ex mo and then no contact ever since? Mahal na mahal ko yung sapatos. I think kabalo ko kay kinsa ni gikan. Okay, anon. Ansam na. Sure jud ko babae ang nagata gani. Sagdi na ng sapatos, pakawali na nag-appeal. Kay naman kaya sa balay sa mong ex. Kaya naman siya mga bagay nga dapat nato pakawalan biskang sakit para sa tong kalooban. Next, anon ask, ano ka nag-vlogger ya? Ay na mo pagkuya sa ko kay siguro pila lang ka edad nga to ang agwat. Nag-vlogger ko because gusto ko maghimog documentary sa ako ang life. Night times na ang kaning mind nato dili maka-remember kung unsa ang nahitaboan na ang adlaw. Nag-vlogger ko kay para ma-look back na ko kung unsa ang akong gipangbuhat ato nga times. So next, anon ask, to meet Casey Neistat or to meet Harry Styles? Wait lang, isa lang dyan ang piliyo na ni. I think to meet Harry Styles. Pero pwede dua. Next, anon ask, good luck sa inyong dula sa volleyball. Yay! Thank you! By the way, appeal ko karon sa volleyball team sa UM. Well, actually, dawat diretso kay kulangan sa players. Next, anon ask, unsa ang favorite na songs nimo sa One Direction? Hatag og 5 ka buok. Actually, daghan jud kay kog kanta nila nga ganahan. Well, kung tananon na lang, pwede gid tanan gyud kay nindot jud sila kanta. Pero 5 songs na akong pinaka-paborito kay 5th is Fool's Gold. And yeah, I'll let you use me from the day that Next is 18. I have loved you since we were 18. Long before we both Next is I Want. give you this, give you that, blow a kiss, take it back if I look inside your brain. Next, second na ako ang favorite jud is Night Changes. No, baby, and I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Next, ang pinaka-top jud na paborito nako sa One Direction is ang Little Things jud. Little Things, thumbs up. I won't let these little things slip out of my mouth. Next, ano na, how to gain confidence po.
number one dyan ako nga way kung giunsan ako pag gain og confidence is sanayon ang sarili. So maybe try lang og start, then let's see if mag-improve ang imong confidence. Ano lang. Next, ask unsay lami kaunon rong gabi Kelv? Kinsa day ka? Kaun na ning ako ah. Oh, isang katulad mo. Next, anon ask. Uy kani, kapila na jud ni gibalik-balik ba? Bagay mong Apyang jud. By the way, si Apyang guys, taken na siya. And best friends lang jud me. So ayo kayo mo pagkuan. Next, ask, nihawa ka sa Sidaya. Well, actually, wala ako nihawa sa Sidaya. Ni back out lang ko sa competition na pila na mo pagka September, which is ang Ego. Ni back out ko ato kay dagan mig family vacations karong August, and siguro if dili ko mo back out, mag-apas ko sa ila pirmi and maulaw ko if magsigira ko gapas sa ila ha. And isa pud sa reason is because of the volleyball. Kay ang gingon nila, ang tanggapon lang nila karon sa volleyball is ang 2001 and below. So if next school year pa ko mo appeal sa volleyball, I know 2002 na ang ilang kuhaon, so mo nang volleyball na lang sa akong kuha. So that's it guys for tonight's video guys. So that's it guys for tonight's video, and I hope you like this video. If you liked it, make sure to give it a big thumbs up, and don't forget to subscribe. Make sure to hit that subscribe button below, and make sure to hit that notification bell below for you to be updated on my next video or upload. So yeah, see you soon guys. Bye bye. Let's party. By the way guys, gusto lang ako i-shoutout si Lorraine J. Fabella. Classmate ako siya ron sa senior high school. And yeah, thank you kayo sa mga kay ga-support ka sa ko, and I know supportive jud ka. So thank you kayo.